Clarence POV Sa wakas na taposin ang oras ng trabaho, excited akong lumabas ng opisina at diretsyo naglakad palabas. Kaagad akong pinagbuksan ang pintuan ng kotse ng isa sa mga bodyguards ko na mapansin ito ang paglabas ko. Mabilis naman akong sumakay at itutusan ang driver na mag-drive na pa ng manson. Sobrang na -miss ko na si Vanessa. Gusto ko na tong makita at mayakap. Kung pwede nga lang isama ko to kahit saan ako magpunta, gagawin ko. Siguro nga nababaliw na ako sa sobrang pagmamahal na nararamdaman ko sa kanya. Sana lang maayos sa ito ngayon at nakapagpahinga na. Gusto ko siyang makatabi sa pagtulog mamayang gabi at sa mga susunod pang mga gabi. Bahala na, hindi talaga ako papipigil kahit kanino. Pwede na kami magsama bilang isang tunay na mag-asawa dahil pinirbahan namin pareho na marriage contract na naisubmit na kanina ng lawyer ko sa City Hall. Pagdating ng manson, kaagad akong bababa ng kotse at nagmamadaling pumasok sa loob. Umakit ng hagdan at diretsyong naglakad patungo sa kwarto ni Vanessa. Hindi na ako kumatok pa. Diretso ko nang binuksan ng pintuan at pumasok para lang madismaya dahil may kasama si Vanessa dito sa kwarto. Walang iba kundi sa si Julian at sa eyes ng mga tomo kang kanina pa sila nag-uusap. Uncle, ano ba yan? Pasok ka ng pasok, hindi marunong kumatok kaagad na reklamo ni Julian. Pagkakita sa akin, very relaxed itong nakaupo sa kama at mukhang may importante silang pinag-uusapan. Hindi ko ito pinansin. Diretso ako naglakad patungo kay Vanessa at hinalikan ito sa labi. Napansin ko kaagad ang pamumula ng pisngin nito. Pagkatapos kong halikan, sabay sulyap kay Julian. Siguro hindi pa to sanay na nakikita kami ng ibang tao na ganito ka-intimate. Well, step by step, masasani din siya. Dahil ngayon pa lang gusto kong ipakita sa lahat kung gaano ko kasweet pagdating sa kanya. Kamusta ang maghapon mo? Masuyo kong tanong dito. Kagad tong napangiti sa akin. Ngiti na halos tumunaw sa puso ko. Ngiti na hindi ako magkasawang makita sa kanya. Ayos lang naman. Nandito lang kami sa loob ng kwarto ni Julian. May pinag-uusapan kasi kami. Importante. Sagot nito kasabay ng paghawak sa kamay ko. Umusog to para makaupo ako sa tabi niya na siyang kagad kong ginawa. Sumandal to sa headboard ng kama habang magkahawak ang aming kamay. Sweet naman ni uncle, sana all na lang talaga. Narinig ko pang sambit ng pamangkin ko. Tinapunan ko to na istriktong tingin at kagad kong napansin ang pamamaga ng mga mata nito. E, hindi ko mapigilan na magtaka. Ano kayang problema ng babaeng to? Maghapon na siyang nandito sa mansona. What are you doing here, julian Don't tell me wala kang balak umuwi sa inyo. Tanong ko sa pamangkin ko. Kaagad kong napansin ang pagyoko nito. Mukhang may problema nga itong itinatago sa pamilya. Clarence, wag mo siyang sungitan. Narinig kong bulong ni Vanessa. Masuyo ko tong tinitigan. Ang sarap pa siya ng halika ng halika ng mahal ko. Kaya lang may ibang tao dito sa kwarto. Ayokong mailang to kaya mamaya na lang siguro pagkaalis na Julian. Ano bang problema, Julian. Bakit nandito ka? Wala kang pasok sa school? Tanong ko sa pamangkin ko. Baka mamaya may balak pa tong dito matulog sa kwarto ni Vanessa. Hindi ako papayag. Gusto kong makatabi sa pagtulog ang mahal ko. Total alam na rin ni mommy ang tungkol sa amin dalawa. And for sure, nabanggit na rin to ni mommy kay daddy. Napansin ko ang kaagad na pagtitig ni Julian kay Vanessa. Kaya nagtaka ako. Muli ako napatingin kay Vanessa. Mukhang may alam na to sa problema ng kaibigan. Anong problema niya, Sunshine? Nabanggit niya ba sa'yo? Masuyo kong tanong. Kagad kong napansin ang muling pagsulyap ni Vanessa kay Julian bago sumagot. Buntis sa Julian. Maya-maya'y narinig kong wika ni Vanessa. Kaagad ako nagulat. Hindi ako makapaniwalang napatitig sa pamangkin ko. May boyfriend ba to? Ang alam ko, pihikan to. Hindi ka nagpapaligaw tapos ngayon, buntis? Paano nangyari yon? Ano? Buntis? Julian, sinong ama? Kaagad na tanong ko. Tinitigan ko ito habang nakayoko at kaagad kong napansin ang kaagad na pagdulo ng mga luha nito sa mga mata. Napakunot ang noo ko. Si Demetrio daw. Muling sagot ni Vanessa. Lalo ko nagulat. Paanong si Demetrio? Wala itong nababanggit sa akin na pinupormahan itong pamangkin ko. Wala itong nababanggit na may relasyon sila ni Julian. Lahat ng babaeng dumating sa buhay naming magbabarkada, alam na alam namin. Walang taguan ng sikreto kung baga. Si Demetrio Dagos? Tanong ko. Lalo tong umiyak. Come on, Julian. Kailan pa kayo nagkaroon ng relasyon? Bakit hindi ko to alam? Galit kong tanong. Lalo tong napahagulgol ng iyak. Sorry po, Uncle. Wala po kaming relasyon at hindi ko po akalain na mabubuntis ako. Sagot nito. Hindi ko maiwasang maikuyom ang aking kamao. Demetrio Dagos. Ilang beses ko nang sinabi sa mga kaibigan ko na wag ang mga pamangkin ko. Hindi ko maiwasan ang makaramdam ng galit. Pamangkin ko sa Julian at alam ko kung anong karakas ng mga kaibigan ko. Kaya nga kinausap ko sila noon na wag na huwag ang mga kadugo ko ang bibiktimahin nila. Wag silang magtangka na makipaglapit sa kahit isa kanila dahil alam kong wala silang balak magseryoso. Sa aming apat, ako pa lang yata nagseryoso sa isang babae. Dahil yon kay Vanessa. Ginawa ka niyang kafling. Ganun ba? At pumayag ka naman? Gigil kong tanong. Lalong napayo ko sa si Julian. Tumayo ako at naglakad. Shit! Kumanda sa akin ang gagong yun. Mahina akong wika na hindi nakaligtas sa pandinig nilang dalawa. Naikuyom ko pa ang kamao ko dahil sa sobrang gigil. Uncle, hindi niya pa alam na buntis ako. Hindi na kami nagkita simula nang may mangyari sa amin. Promise, isang beses lang yun. Muling wika ni Julian sa kabila ng pag-iyak. Hindi ko mapigilan ang mapaismin. Alam na ba ito ni na ate at kuya? Tanong ko. Kaagad itong umiling. Kayong dalawa pa lang ni Vanessa ang nakakaalam. Uncle, anong gagawin ko? Magagalit sila mama at daddy kapag malaman ito eh. Ayoko ma-disappoint sila sa akin. Umiiyak na muling wika nito. Naiiling naman ako. Sa palagay mo, matutuwa sila sa mga pinagagawa mo, Julian? Hindi pwedeng hindi pa ni Demetri ang batang yan. Kakausapin ko siya. Naiinis kong sagot. Hindi ko akalain na may problema pala na sasalubong sa pag-uwi ko dito sa mansyon. Paano ko masasoro nito si Vanessa kung sumingit ang problema ng pamangkin ko? Uncle, no. Huwag niyo po siyang aawayin. Pagal pa sa akin ni Julian. Tinignan ko ito ng masama kaya't nanahimik to. Dinukot ko ang cellphone sa aking bulsa. Nagpadala ko ng mensahe sa aking mga kaibigan na magkikita kami mamaya sa mismong bar ni Demetrio. Lagot talaga sa akin ang lalaking yun. Sa dinami-raming babae na po pwedeng buntisin, pamangkin ko pa talaga? Doon ka na muna sa labas. Maghanap ka ng lugar ko ka po pwede magpahinga dahil sasama ka mamaya. Pupuntahan natin ang Demetrio na yun. Utos ko kay Julian. Kaagad tong nagpahid ng luha sa kanyang mga mata. Uncle, hindi pa ako ready makita siya. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Sagot nito. Ngayon pa lang, mag-practice ka na kung anong sasabihin mo sa kanya, Julian. Teka, anong gusto mo? Tatawagan ko mga magulang mo. At ako mismo magsabi sa kanila tungkol sa mga pinagagawa mo? Nabuntis ka? Naiinis kong tanong. Maluhalo ha itong umiling. Pwes, maghanda ka. Aalis tayo mamaya. Sa ngayon, maghanap ka na ibang lugar kung saan mo gustong tumambay. Wag dito sa kwarto ni Vanessa dahil kailangan din niyang magpahinga. Wika ako. Di nakaligtas sa mga mata ko ang pag-ismid nito. Di ko na lang pinansin. Pwede bang dito na lang ako, uncle? At least kapag nandito ako, alam kong may karamay ako sa problema ko. Reklamo nito. Napailing ako. Julian, kung gusto mong tulungan kita dyan sa problema mo, sumunod ka. Lumabas ka muna. Natural, bigyan mo kami ng kahit konting privacy ng asawa ko. Naiinis kong wika. Kagad tong natunla habang nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Vanessa. Asawa? Nananaginip ka na naman, uncle. Sagot nito sabay tayo. Vanessa, sa na muna ako. Good luck sa presensya ng masungit kong uncle. Wika nito bago tuloy ang namabas ng kwarto. Napapailing na lang ako bago naglakad papuntang pintuan. Inilak ko iyon. Bago pa bumalik ang makulit kong pamangkin. Paano ngayon yan, Clarence? Buntes si Julian. Paano kung mabuntes din ako? Tanong ni Vanessa sa akin. Di nakaligtas sa mga mata ko ang takot sa mga mata nito. Hindi ko mapigilang mapangiti. Eh ano ngayon kung mabuntis ka? Mag-asawa na tayo, Sunshine. At normal lang ginagawa natin. Magbunga man, edi mas maganda. Nakangiti kong sagot bago to hinalikan sa labi. Kanina ko pa to gustong gawin sa kanya. Napigilan lang dahil sa presensya ni Julian. Matagal na magkalapat ang aming labi. Halos ayoko na itong pakawalan, lalo na't nararamdaman ko na marunong tumugon si Vanessa. Natuto na rin to. Masakit pa ba ang katawan mo? Tanong ko sa kanya matapos kong paghiwalayan ang labi namin. Parang gustong kumawala ng anaconda sa brief ko. Gusto ko ang kinin ulit to. Medyo, sagot nito. Hindi ko mapigil ang mapabuntong hininga at ilalikan ito sa kanyang leeg. Pero kaya ko naman siguro. Dahan-dahan lang tulad kaninang umaga. Wika nito. Kaagad akong napangiti. Hudjat yon para tanggalin ko lahat ng saplot sa katawan nito. Lalo kaming naging mapasok sa mga sumunod na sandali. Asawa ko ng babaeng to kaya po pwede na namin gawin ang ganitong bagay hanggat gusto namin. Hindi ko pa rin maiwasang humanga kapag ganitong hubat-hubad na ang mahal ko. Ang ganda talaga ng katawan nito. Nakakapaglaway. Nakakagigil. Kagad akong umalis ng kama. Nagmamadaling tinanggal ang lahat ng saplot ko sa katawan. Kailan kong bilisan ng mga kilos ko. Kanina pa nagwawala ang aking anaconda. Lalo ako nakaramdam ng pag-iinit nang mapansin kong namumungay ang mga mata. Nakatitig sa akin ni Vanessa. Sino sundan nito ng tingin ang bawat galaw ko? Hindi ko maiwasan na mapangisi ng muli kong sulyapan ang pagkababae nito. Anumang sandali, muli ko na naman matitikman ang masikip nitong lagusan. Napansin ko pa ang paglaki ng mga mata ni Vanessa nang tuluyan ko ng mahubad lahat ng saplot ko sa katawan. Titig na titig to sa anaconda ko. Don't worry, sunshine. Paliligayahin ka ulit nito. Wika ko at kagad na pumesto sa paanan niya. Inamoy ko ang kabibi nito at di ko maiwasan. Mapapikit nang malanghap ko ang kakaibang amoy noon. Ilang saglit lang kagad akong sumobsob sa bahaging iyon, kasabay ng impit na pag-ungol ni Vanessa. Clarence, teka, anong ginagawa mo? Wika nito at hindi ko maiwasan na mapangiti nang mapansin kong naglulumikot ang katawan nito. Teka, tama na, hindi ko na kaya. Wika nito na may halong ungol sa kanyang boses. Parang walang narinig, itinuloy ko lang ko ano ang naampisahan ko. Ilang saglit lang naramdaman ko nang may lumabas na dito. Sweet! Hindi ako magkasawang gawin to sa kanya palagi. Ako naman ang paligayahin mo, Sunshine. Nakangiti kong wika dito nang muli akong bumalik sa kanyang ibabaw. Namumungay ang mga matang tumitig sa akin. Paano? Tanong nito. Napangiti ako. o Umalis ako sa ibabaw niya at pinatalikod to sa akin. Ibang posisyon naman. Kaagad itong kinuhang ibig kong sabihin. I love you. I love you very much. Sambit ko. Vanessa's POV Sigurado ka ba na gusto mong kumpurantahin ngayon sa Demetrio? Baka magkasakitan kayo niyan. Wika ko kay Clarence pagkatapos ng mainit na sandali na nangyari sa aming dalawa. Pareho kaming walang saplot na nakahiga sa kama habang nakaunan sa kanyang braso. Natatakpan kami ng makapal na comforter. Kaya naman komportable ang paghigako at kahit papaano, hindi yang, ang mga hubad naming katawan tiyak na magkakagulo kapag malaman ng pamilya ang tungkol sa pagbubuntes ni Julian, lalo na ni ate Juliana. Alam ko kung gano'ng kasungit ang kapatid kong yon. Tiyak magwawala yon kapag malaman niyang nabuntis ang unikaihan nila na walang kasiguraduhan kung pananagutan ba ito ng lalaki na kabuntes sa kanya. Sagot ni Clarence. Kagad ko namang naintindihan ang ibig nitong sabihin. Ibig mong sabihin, pupuntahan mo talaga siya sa bar mamaya? Muling tanong ko. Hanggat maaari gusto ko tong pigilan. Baka kasi magkasakita ng magkaibigan at kung ano pa ang mangyari. No choice, kailangan ko makausap ang mga gagong yon bago pa magkagulo. Kailangan niyang panagutan sa Julian sa ayaw at sa gusto niya. Sagot ni Clarence. Tinitigan ako nito sa mga mata at tinalekan ng tuktok ng ilong ko. Napapikit naman ako. Ilang saglit lang naramdaman ko ang pagbangon nito. Dumiretso to sa loob ng banyo at ilang saglit lang, lumabas din kaagad na may daladalang basang bimpo. Kagad ako napabangon ng mahulaan ko kung ano ang susunod nitong gagawin. Magbabanyo ako. Wika ko habang nagtatalo ang isipan ko kung aalis ba ng kama at patakbong pupuntang banyo na nakahubad o ibabalat ng sarili ko sa comforter ang hubad kong katawan. Kahit ilang beses nang may nangyari sa amin, nahihiya pa rin ako na ibalandra dito ang hubad kong katawan. Ah, ewan. Mas pinili ko na lamang ang nauna. Walang saplot kong tinakbo ang pintuan ng banyo bago mabilis na pumasok at isinara. Narinig ko pa ang malakas sa pagtawa ni Clarence dahil sa ginawa ko. Pagpasok ko sa loob ng banyo, agad akong humarap sa salamin. Una kong napansin ang pulang-pula na mukha ko. Kumakabog din ang dibdib ko. Hindi ko alam kung sa ba ni Clarence sa lagyan ako ng ganitong marka. Sana lang matanggal ka agad to. Kagad ako naglinis ng katawan. Sinigurado ko na maayos ang pagkakasuot ng roba bago lumabas ng kwarto. Mabuti na lang wala si Clarence kaya naman mabilis akong pumasok sa loob ng walking closet para maghanap ng komportabling damit na po isuot. Mas pinili ko ang ternong pajama at blouse na pambahay alam ko rin marami akong guest marks sa leeg kahit nagpasya akong takpan yun ng cream and foundation. Yun nga lang visible pa rin kahit anong gawin kong pagpahid. Kaya wala na ako nagawa kung hayaan na lang. Hindi naman masyadong halata kapag hindi tititigan. Mabilis ako lumabas ng kwarto. Mabuti na lang kaagad kong nakasalubong si Ate Marisa. Pag ng hagdan kaya kaagad ko tong tinanong. Ate, nakita niyo po ba sa si Julian? Tanong ko. Saglit tong tumitig sa akin bago sumagot. Ah, si Julian ba? Nasa living room, ka-usap nila madam at sir, pati na rin ni Sir Clarence. Sagot nito. Kaagad naman ako nagpasalamat at diretsyong naglakad papunta doon. Pagbungad ko pa lang ng living room, narinig ko na kagad ang impit na pag-iyak ni Julian. Hindi ko naman maiwasang makaramdam ng awa dito. Mukhang alam na nila tita at tito ang tungkol sa pagbubuntis nito. Basta ka nilang nagpabuntis sa lalaking hindi mo nobyo? Ano bang nangyayari sa'yo, Julian? Kaya pala kanina ka pa nakatambay sa kwarto ni Vanessa. Kanina ka pa dito at di mo malang nabanggit sa amin ang problema yan? Narinig kong galit na wika ni Tito Malik. Sa tono ng boses nito mukhang disappointed to sa apo. Malik, tama na yan. Wala na tayong magagawa kung di tulungan ng apo mo na maayos ang problema ito. Nakakaawa kung papagalitan pa natin. Narinig kong sabat ni Tita Frida. Sorry po, hindi ko po talaga alam kung anong gagawin ko. Hindi ko rin po alam kung paano ito sasabihin kay mommy at daddy. Sagot naman ng umiiyak na si Julian. Hindi ko tuloy malaman kung papasok ba ako sa living room or hindi. Sa huli, nagpasya akong wag na lang muna. Hahayaan ko na lang muna silang makapag-usap, magpapamilya. Diretso ako naglakad palabas ng mansyon. Mamaya ko na lang dadamayin si Julian pagkatapos siyang sabunin ng kanyang lolo at lola. Wala din naman akong maitutulong para mapahupa ang galit na nararamdaman ng lolo at lola niya sa kanya. Isa pa, kampante ako, na hindi naman siguro siya sasaktan ng mga to physically. Sa loob ng mahigit isang taon na pagtira dito sa manson, never ko pang nakitang nagsakitan sila. Nagpasya na lang akong pumunta ng garden. Malapit ng dumilim ang buong paligid at masarap na sa balat ang dampi ng hangin. Napakabango pa ng paligid dahil sa mga bulaklak na nag-uumpisa ng mamukadkad. Talagang alagang-alaga ni Tita Frida ang lugar na to. Ang galing talaga nitong mag-alaga ng mga halaman. Halos mag-iisang oras na akong nanatili sa garden nang marinig ko ang boses ni Manang Tasing, ang mayordoma ng monson. Diyos ko, nandito ka lang palang bata ka. Alam mo bang kanina ka pa hinahanap ni Clarence? Kaagad na wika nito pagkakita sa akin. Nagulat naman ako. Ang alam ko, nasa living room lang si Clarence. Marahil tapos silang mag-usap. Ganun po ba? Nasan po siya ngayon? Pupuntahan ko na lang po, sagot ko. Nasa living room sila, kasama si Julian. Teka lang, alam mo ba ang tungkol sa pagbubuntis ng kaibigan mo? Tanong ni Manang Tasing. Kaagad naman akong tumango. Naku, nakakaawang bata. Talagang pinagalitan siya ng todo ni Sir Malik. Sige na, Iha. Puntahan mo na sila sa living room." Wika ni Manang at kagad na tong nagpaalam Kakabaka ba naman akong naglakad papuntang living room Pagkapasok ko, kagad ako napatingin kay Clarence Nakaupo ito sa kabilang bahagi ng sofa At nang mapansin ito, ang pagdating ko Kagad akong sininyasa na maupo sa tabi niya Good evening po, tita Tito? Bati ko sa mag-asawa Bago ko naupo sa tabi ni Clarence Hindi nakaligtas sa paningin ko Ang seryosong mukha ni Tito Malik Gayon din ni Tita Frida. Si Julie may tahimik lang sa kabilang bahagi ng sofa habang nagpupunas ng luha. Ikaw naman, Clarence. Anong plano mo kay Vanessa? Akala mo ba hindi ko alam yung mga pinaggagawa mo? Seryosong wika ni Tito. Nagpalipat-lipat ang tingin nito sa pagitan namin dalawa ni Clarence. Kaya kagad ako napayoko. Hindi ko maiwasan na makaramdam ng hiya. Seryoso po ako kay Vanessa, Dad. Alam niyo naman po rin siguro noon pa, di ba? Sagot naman ni Claren sa kanyang ama. Ay no, pero, hay, ewan ko. Bahala ka na nga. Nasa tamang edad ka na para magdesisyon. Pero hindi pwede ang ganito, ha? Magready kayo pareho. Dahil kailangan natin mamanhikan sa mga magulang ni Vanessa kapag maayos ang problema kay Julian. Sagot ni Tito Malik. Hindi ko naman maiwasan makiramdam ng hiya. Sumabay pa talagang lahat sa problema ni Julian. Bueno, wala na tayong magagawa. Mukhang totoo ang nabanggit mo noon, Malik. Pagkatapos ng problema ni Lord sa love life, mukhang love life naman ng mga apo natin ang naresolbahin re natin. Nauna sa kanilang lahat, sa Julian. Mabuti na lang talaga at nagkakaintindihan natong si Clarence at Vanessa. Hindi ganoon kakomplikado ang pag-iibigan nila, sagot ni Tita Frida. Ano pa nga bang magagawa natin, sweetheart, kung di ang intindihan sila? Mga kabataan nga naman ngayon, kay pupusok? Sagot ni Tito Clarence sa asawa. Dad naman, parang di ka din naman dumaan sa ganitong edad. At least kaming dalawa ni Vanessa, legal na kung batas ang pag-uusapan. Naayos na ni Attorney Cruz ang tungkol sa pagpaparehistro ng kasal namin. Katwira ni Clarence sa kanyang ama. Huwag mong ipagmalaki sa akin yan, Clarence. Hindi pa rin sapat yan. Kailangan mong iharap sa dambana si Vanessa dahil yan ang importante para magkaroon kayo ng payapang pagsasama. Oo, sa West kami unang kinasal ng mommy mo, pero pinakasalan ko rin siya sa simbahan dahil mahal na mahal ko siya. Sagot ni Tito Malik at inakbayin pa nito ang asawa at matamis ng nilitian. Sa totoo lang, wala pa akong alam kung paano nag-umpisa ang love story ni na Tita Frida at Tito Malik. Pero alam kong exciting yun at masarap pakinggan kung may magkukwento lang. Napaka-perfect kasi sa lilang tingnan. Napaka-sweet din nila sa isa't isa. -tisa. Pangarap ko na maging katulad din nila kami ni Clarence hanggang sa pagtanda. Sana kahit maputi ng buhok namin, kami pa rin dalawang nakasama. Katulad nila Tita Frida, Tito Malik. Clarence, tawagin mo ng magaling mong kaibigan. Gusto ko magpakita siya ngayon dito sa mansyon. Huwag na niya kamong hintayin ako pang gumawa ng paraan para pilitin siyang magpakita sa atin dahil malilintikan talaga sa akin ng lalaking yon. Wika ni Tito Malik. Kaagad naman tumango si Clarence. Dad, ako nang bahala tungkol sa bagay na yan. Tinawagan ko na siya at papunta na siya dito. Sagot ni Clarence. Nakahinga ako na malawag kahit papaano. Hindi na pala kailan pang pumunta ng bar ni Clarence para makausap ang kaibigan. Grandpa, wag yun naman po sanang sasaktan si Demetrio. Please, hindi niya pa po alaman tungkol dito. Nakikiusap namang sagot ni Julian. Hindi kayang madala sa maayos na usapan to, Julian. Kailangan kang panagutan ng lalaking yon sa ayaw at sa gusto niya. Maotoridan na sagot ni Tito Malik. kagan namang napayoko si Julian. Sweetheart, pakitawagan na sila Juliana at Cairo. Papuntahin mo sila dito sa manson ngayon din. Kailangan nandito rin sila mamaya sa pagdating ng Demetrio na yun. Wika ni Tito kay Tita Frida. Kagan namang tumango si Tita. Kinuha ang kanyang cellphone. Grandpa, No! Baka upukalbohin ako ni Mommy kapag malaman niya to. Nakakatakot po siyang magalit. Muling sagot ni Julian. Kitang-kita sa mukha nito ang pagkabalisa. Wala ka ng choice kung iharapin to, Julian. Malalaman at malalaman to ng mga magulang mo. Kahit ano pang gawin mong tago. Sagot naman ni Tita Frida. Napatingin na naman si Julian sa kanyang Tito Clarence. Pero hindi na to nagkomento pa. Tumayo ito bago muling nagsalita. Malapit na si Demetrio, Dad." Aabangan ko lang po siya sa labas. Paalam nito sa ama. Kaagad naman tumungo si Tito Malik. Padiretsohin mo siya dito sa living room pagdating niya. Gusto kong makaharap ang lalaking yun. Sagot ni Tito Malik. Kaagad naman tumungo si Clarence at hinila ko patayo. Vanessa, huwag ka lang sumama sa kanya. Dito ka lang. Pigil pa ni Julian ang mapansin nito na isama ako ni Clarence palabas. Kaagad tong tinitigan ng masama ni Clarence bago nagsalita. Dito ka lang. Huwag kang magtatangkang sumunod sa amin. Wika nito sa pamangkin. Kaagad kong napansin ang pag-ismen ni Julian, kaya hindi ko maiwasang mapangiti. Eh bakit kayong dalawa? Illegal din naman ang ginagawa nyo ah. Para mag-asawa na kayo kung magturingan, pero hindi ko narinig na pinagalitan kay ni nagkan-mama at kan-papa. Angal ni Julian. Hindi ko mapigilan ang mapasulyap kina tita at tito. Kaagad kong napansin ang pigil na pangiti ng mag-asawa, kaya hindi ko maiwasang makaramdam ng galak. Ibig sabihin lang nito, hindi sila tutol sa kung anumang namagitan sa aming dalawa ngayon ni Clarence. Ano kaya ang mangyayari sa pagharap ni Demetrio sa pamilya ni Julian? Panagutan kaya nito ang dalaga? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.